Yo guys, kung gusto lang mo mag-jogging guys, dali mo sa kuano PICC tuwing kuana, dagang mag-jogging dire. Bawal na sa kuan, bawal na sa CCP, bawal na mag-jogging. So dali na lang sa kuan, may PICC Star City, dagang mag-jogging dali kada buntag. So karon kay Domingo weekend, so dagang mag-jogging karon. So let's go. Nindot mo are mga alas 5 sa buntag. Okay, so Star City ano ba rin? Tidak pa ba rin? So mas ikot. Ayun guys, kung gusto nyo mag-jogging lang sa Star City guys, so sa'yo lang po mag-jogging na rin Star City. Kung gusto mo maglaro basketball, napatara dagang kayo pasibutan. Doon rabot din sa kuan, doon lang sa Manila Bay. Ito adara. So tara ta. So man ako jogging no. Nakausa ka oras na ako ng jogging. Palungan to at to padong. Okay to padong. Ato tanan. So yung si Star City yan. Dala na guys sa may lapit sa Ras Boulevard. Makapagalabin nyo. So let's go. Tara sa labas. Para guys, mga player. Saya ito. Para guys, Gusto mong mapilog sumba guys, na isumba na rin Dagang kayo tao. Alegre kayong Domingo dire Ang tao guys. Dire na labis dagat sa may Harbor Square. Mare mo guys. At pangranis ko ang Bangko Sentral mga mag-jogging. Dire tao. Dire guys Basta guys. Bawal na dali mag-jogging sa CCP. Sa una, arang mag-jogging sa CCP. Kana palibot-libot na may dala. So karon bawal na. Hindi na pwede. Siguro na isabang ko sentral ko doon. So, may kuara na yung Harbor Square. Kung saan nyo mag-jogging, Harbor Square. So mag-jogging guys, kada weekend na mag-jogging. Sana all. No! Bye-bye! Dino dito! Dino! Tauntil guys. Guys ito. Dalawa ko sa nilabi. Halika na! Pino dito! Basta tao karon Domingo mga brad. Naghahanap na yung mga pamilya niya sa resort. Ikaw man nila diretso na sila dito sa kuan Star City. Gini sa Harbor Square. Tao.